Yo, yo, yo! Good morning mga kabikulana. So, ngayon po ay araw ng Sabado at ang oras po natin ay 8:46. So, kung naalala nyo po sa mga vlog namin nila Kuya Noli, si Tin po yung nag-refer doon sa dalawang mag-asawang matanda na nangangailangan po ng wheelchair. Is birthday niya po ngayon. So, as magkaklase kami, nabanggit niya na di daw siya wala daw ganap, walang ganon, basta walang ganap. So, ang plano niya lang is pumunta ng Tabaco doon sa tita niya. Para, doon, diba, gala-gala, ganon. So, sinabihan ko siya na pupuntahan ko siya sa bahay nila. Kasi ang plano namin ni Kuya Noli, iso-surprise namin siya. At least naman, diba, maging masaya siya ngayong birthday niya, ngayong araw ng Sabado. So, yo! So, ayan po, kasama ko si Bunso. Ayan si Bunso, oh. Tapos, nandun si Kuya Noli na una na sa may car. So, let's go! So, yan po mga kamikulana. Yan, punta muna kami dito sa bilihan ng balloons ng Lobo. So, bilan natin si friend ng balloons. So, yan si Bunso. Kaya na yan sa likod. Hello! Hi, Kuys. Ano daw po? Balloons. Hello. Meron. May balloons pala rito. Ano kasi yung bibili natin? Yung yung letter foil? Ikaw, kung anong mas maganda? Anong occasion? Pwede piece number sa 17 po. Tapos papalubon mi na po kuya. Sige po, thank you. So kaklase ko. Hello! Oh. Tapos, yung Good morning. Kuya, ano pa po? Kuya, ano pa pong Ha? ano pa pong Balloons. ano pa pong kulay? Girl yun eh. Girl. Babae siya eh. Babae, pink Oo. white. Oo, sige. Mga kanali, pasok ako Bagya para makakita ako ng ibang option. Pwede bang isama yung calculator? Pwede ba to? Alam mo, total siya. Ito po. Mga ano lang. Siguro assorted color na balloons, okay lang. Ayun ang puso. Maganda siguro sa tingin. Puro. Oo, dalawang kulay lang. Sige, parang mas maganda. Oo. Okay na yan na white tsaka pink. Kaya nakakaalam yun. Tik-anim lang sir. Pwede kaya siyang ano ng pinsel? Hindi, ano yung parang meron siyang Anong guys? regalo. Ano may pangsulat siya? Clay po Ah, ini. clay ba yan? Kala ko napis eh. Ano? Tik-anim lang. Lingon mo doon, may tagduman. Oo. Ah, Di, ilang balloons ba? ikaw. 17 years old kasi siya eh. Dapat 17, no? Tama Okay. ba? Mm-mm. O 17. 17 na lang. 17 years old. Tsaka kuys, may ano naman, may foil naman, may letter foil naman tayo. O, sige. Yun, mga kaloli, no? At, ano pa ba ang Ano yan, kuy? Ano yan? Mag-ano? Vloggers na sikat. So, ayan po mga kabikulana, dahil wala na kaming nahanap na luto na pansit yung nasa Bilao, diba? Ito na lang yung binili namin, yung pizza. Tapos, mamaya bibili kami ng cake. So, yan po mga kabikulana, nakabili na kami ng pizza. So, pupunta na kami sa Gel Rams, bilihan ng cake. Shower out sa mga workers sa Gel Rams. Doon yung may na-vlog si Kuya Noli na babae. Nakalimutan ko yung name. Dito. Ano po, Billy? Oh, Tapos kung ano ipapasulat mo. okay. Kaya mga kanoli. Alam mo kung ano maganda ipasulat dyan? Ano kayo apat? Alam ka niya kaibigan. Kaya nga bumibili. Good morning. So yan po mga kabikulana, tumigil muna kami dito sa may tabi kasi magsa-set up daw si Kuya Noli.
So, paano ang... Sarap mo yung ito. Tulak mo. Hawakan mo lang to. Ganun mo lang. Andiyan ka lang, bebe. Yan, ganun ka lang. Yan lang para maasim. Nabutsin ko kaya ate. Yan. At mayroon dyan double-sided na pandikit. So yan na po mga kabikulana yung aming dinesign ni Kuya Noli. So sana magustuhan niya ni Tin. Simple lang pero ganda! So let's go guys. Tara na po. Oh my! Yun! Let's go! Dito? Apo. At yan po mga kabikulana. So malapit na kami kina Tin. So pupunta kami dito Purok Uno dito sa LA. Ito ba Lidong talaga? Parang Albay. hindi eh. Purok Uno da kuis. Puta. Sige na kuis. Iyo yan. Parang walang daanan eh. So yun, ang plano ko kasi pupunta ako sa bahay nila Tin. Tapos kunwari may naiwan ako sa kotse ganon. Pakita mo kay Kuya. Parang hindi walang daanan eh. Ay po kuya, ano po? Purok Uno po. May ano po duman? Purok Uno? Ang wala sa kanila dumaan sa Balyo, ang straight pataas siya. Oh. Ay, doon po po sa... Salamat. Sige po, thank you. Lagi ka na paalala. Sino nga kami ko lang na mali kami ng daan. Kasi ano na to eh. Mga Yung buhangin. mga buhangin tsaka madaming truck na malalaki. Alam mo na! Masaya na din. Sige mo. Oh. Ay! Oh my God! Dalawa pa naman. Oh my God, my truck ang lalaki. So, yan, di ba, pag pumunta na ako kila Tin, pasasamahin ko siya dito, kunyari may naiwan ako. Tapos, mabubuksan ko sa kanya yung trunk. Tapos, papatataguin ko si Kuya Noli, tsaka tong ay, ano ba, sasama ko si... Ay, sige. sama mo na lang siya. Sige. Sige, tapos, yun nga, pag nabuksan na ni Tin yung trunk, tapos, doon na lalabas si Kuya Noli, tapos magkakanta kami ng happy birthday. So yun, sana mag-work. Kinakabahan ako. Ala? Oh! Kalito itong mga ito. Ano, ito naman may gate. Wait. Tanungin natin guys, may ano dyan. So yan, hindi ko kasi kabisado dito sa Lidong. Ay, yung pasuyo na lang sa tindahan. Ayan, baka magtanong. Po, knock-knock. Ate, pwede po mag-upot. Purok Uno na po ini. Kilala niyo po si si Mark Cano, yung parasira po. Digdi po. Mataas. Sige po, salamat. Kuya. Ano kuya? Pataas daw po, digdi. So, digdi ka, digdi na lang kamo. Baka malayo. Baka malayo na lang. Wait lang. Ate, excuse po. Arayo po ang lalakawon? Ay, medyo. Kasi parilis pa ito si Mark na ano Opo. yan, mga kano. Opo. Oh, parilis pa ito. Sige po. Hindi po makalaog. Ay, sige po. Salamat po. Thank you. Ayoko is kaya dahil ni makalaog. Pero may parilis pa da ito. Dahil mandado man makalaog. Ano dun. So yun guys, umaambon. Uulan pa ata. Maulan pa. Mahirang buhay. Po mga kabikolana, nandun lang si kuya naghihintay kasi hindi dito kasya yung sasakyan. So, hindi ko alam yung bahay nila, hinahanapin ko pa. Kaya, ewan ko kung malayo-layo pa ba or sana dito lang. So, magtatanong tayo. So, kasama ko si Bunso. Ay, ano ba? Kinakabahan ako. So, let's go.
May bahay dito. Tsaka dito. Pero, saan kaya sila? Hala guys, malayo-layo nga. Tapos may palayan dito, oh. Tapos may diretso pa doon. Ano? Madami naman kasing bahay kaso malayo. Magkakalayo yung bahay. Tapos pa isa-isa din. Like to. Yan. Ay. God. Magtatanong tayo. Mas nakakahiya. Tara. Yan pala guys, yung daanan dito. So, may labahan yan. Hello po. Pwede pong mag-apot? Saan po ang arong ni, ni Christine Joy Cano? Saan? Ayun, doon. Thank you. Shout out. Here. So, dito po pala mga kabikulan na yung bahay ni Tin. Knock, knock. Knock, knock. Hello po. So, yan mga kabikulan. Anaw din yung kanilang bubong. Knock, knock. Hello po. Tao po. Tao po. Hala, narinig na tayo. Pa? Ay. Hi, B. Ay, saan ba? Bako mandigdi? Diyan? So, yun mga kabikulan na dito pa pala diretso yung bahay nila, Tin. Hello po. Ay, mama ka po niya. Ay, so, magayunon ka po, te. Mana sa mo si Tin. Sige na tayo sabi. Ah, sige po. Salamat. Kami. Ay, opo. Mapasirin kaya ako sa... Opo. Ah, sige. Sige, takaw lang. Hala, akla, nagtatagiti. Pero sige, go lang. Lakad ka lang. Grabe mo na mo yan nag-uulan na. Ikaw lang, akla. Narakot pa yung... ako. Hindi man akla, sige, go. Takaw lang. Oh my God. Okay. Hindi man, ini bakla, malinig mo ng dalan, o magayunon, straight. Sabi mo yan ah. So yun mga kabikolana, mapataba ko kita. Mapataba ko kita. Uy, babi ko. Dahil pa, wait lang. Wait lang. Eh, pag nadapa ako, si Baksa. Di ka man madadapa. Diyos ko. Diretso. Ano ba? Diretso yan. Stop. Okay. Ano saglit lang? Ano, Ten? daig bungang mangga. Tina, Agad kita tauran. duman. Ay, Tin, may bungang santulo. Mailing ko, be. Ay, basta may bungang santulo. Tapos na ikaw. Alakla. Ay, inog na. May ako santo. Ano ba? Uy. Ano ba, chikat? Ayan, nanganisin ko muna to. Bibig ko. Oh, sige, dito. Grabe yun na, may buhay niya. Okay. Wait lang. Yun. So, anong meron? Ano dahil? O, bukas ka. Ako talaga mabukas. Yeah!
Ano ba ka na? Ikaw! Ka na. Makas... Ikaw ang bukas. Ay, ikaw, nabuksan mo yan. Ano ba kuya? Yung... Sige, sa gitna. Ito. Yan. Hello? Yun. Wait lang, Kois. Pawak nga, Kois. Go, Tid! Happy birthday. Kois, pawak! Happy birthday. Day to you. Yo! Ang kabili ko. What's your pangalan? Happy birthday, B! To you. Kuya. Happy birthday. Happy ayos lang yan. Ay. Ano kasi? Okay lang yan. Uy, B! Birthday mo ba? Gano'n to? Hindi ka dapat mag-ibita. Ano ba ka? Birthday mo? Ay, syempre na-surprise mo. Ano ka? Ano kaya? Grabe yun ang effort niyo ah. Thank you. Go lang. At least diba? Sabi mo kaya, ano, di kang ganap. Kaya ayan. Nag-prepare kami ni Kois. Any message? Salamat kuya sa sa pa-surprise. Talaga na-shock po ako kasi wala naman talagang ganap sa buhay ko. Then sabi ni Kat, sama siya. Tapos yan. Kaya salamat. Alright. Munting salo-salo lang. Nais lang namin na masurpresa ka. Siguro, hopefully nagustuhan mo ang aming Sobra surprise. kuya. Sobra po. As in, Gabi. Hilang. Tagoran wag ako isa. Ate ako ayaw po magsalita. Para naman mababaw luha ako. ay no. Ayos na yun. Binagoran na. Bibi ko. Ano doon? Bibi sa payong. Hello kuya. Picture. Yan, gusto mo? Sige. So yun mga kabikulana, papunta na tayo sa bahay nila Tin. So dala namin yung mga balloons. Tsaka yun. Yo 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 yo. Yo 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 yo. O, di ba mga kanuli? Ayan mga kanuli ang kanilang lugar. Maringan ni Kuya, digdi kami nagbaba, bako duman Di ka sa ibong. magdiretso. Oo. Tapos digdi kami nag-apot. Tapos taapod ako duman Kuya sa sarong arong, baka mong pala dito ang arong ninda. Dito yata sila naliligo. Yan, Oo. sukal. Ayan. Madami din sila ditong mga bukal. Kasi doon kanina may nadaanan kami. O, digdi ako Kuya nag-aapod oh. Paano nag-aapod? Diyan ka nagtanong. Oo, dahil Kuya sa'yo ko dito sa'yo. Tao po, Tin, Sino pa gano'n. ng bahay nila? Tapos ang bahay pala nila nandito sa baba. Oh my God, matalim yan. Surprise ko kuya no dito. Hello po, si nanay. Yaw, yaw, Sige yaw. po. Meron silang balon dito. Right. Yung... So, papanyata yun. Dito na tayo sa kanilang tahanan. So, yan. Buksan mo May na ni kutsilyo Kuya ba? Nal. Ay, may. Sugunting, winalat ko sa ano. Siyempre, akla. Manansa ko. Mas magayon siya. Ay, makulugod. Ano pinalagay ko na? Happy 17th birthday. Ano to? Tisoy? Tinay. Tinay. Kuya Noli, Pugi. Nabulira talaga to. Pamilya na buhay. Doon ako natuwa ah. Kuya Noli, Pugi.
Yan, Ay, tin, happy pasuyo daw. 17th Para birthday, magkaroon ng ano. Tinay. From Kuya Nolly Pogi. Hindi ko alam yan eh. Wow! Isusulat ko sana dun, Kuya Nolly Vlog. Kaso wala. Inalis ko yung vlog. Wala lang. Siya po ang nagpaano niyan si Bicolana, nagpa-dedicate. Happy birthday, Tinay, from Kuya Nolly Pogi. Eh. Yung Pogi ang nagdala doon. Ay, siyempre meron tayong, ayan na, pizza. Tayo natin yung soft drinks at mag-blow the candle si ano? Si ang kanyang, Oo. ang kanyang Yung kaibigan. candles nandito. Ang kanyang kaibigan, mga kanoli. Ayan. Sige lang, be. Mag-blow the candle siya at dito ako kukuha. Ayan. Ayan na po. Okay ba, Bunso? Walang emosyon eh. Nag-iiyakan yung dalawa. Siya wala yung emosyon. Okay lang. Ayan na po. Darating yung bahay namin. Cute. Eh. Yeah. Gusto niya mag-ranted agad. Kaya nabilis ang wish niya. Alright. Oh, go na, be. Sige, pwede na. Ang Cute. bisita Ikaw na. naka- Mamaya natin ang time sa Okay lang po. Dito ka. magkisalo-salo mga kanoli. Digdigan na po, ate. Nag- Bunso, oh, mahamuya mo nila. Bakit? Tara, baby. Ikabito ka na. Ito rin ah. Hindi okay na ako dito. Please. Yan na po. So yan mga kabikolana, let's eat. Ayan si Let's Kuya do Nolly. this. Kain ka na, Kuis. Yan. Ikaw. Ayun si Bunso. Talikod naman yan, oh. Oo. Ano ba to? Kunin mo Go yung lang, slice. go lang, be. Oo. Wala. Sige lang. Sige lang, okay lang yan. Kadurog-durog na. Sige, okay lang. Sige lang. Be lang. Oo. Go. Ay, hindi kutsara gamitin mo. Kutsara. Yung gusto mo. Yan. Electric fan. Sa mga tugang mo, bigyan mo. So yan. Mm. Marina po ka mo. Bunso, kumakain na. So yan, kain na tayo. Po mga kabikolana, palabas na ako. Tara na, baby ko. So yan, tapos na kami kumain. Si Tin, nandoon pa po sa bahay nila nag-asikaso. Sabi ko, tara. So yan, si Kuya Nolly. So yan po mga kabikolana, at yun na surprise po natin si Tin. So yan, maraming salamat po kay Kuya Nolly kasi 'di ba napasaya niya si Tin. So yun, thank you sa panonood. Bye-bye.